At ito po mga kaibigan, mga karebak, kahit umuulan, tuloy-tuloy po ang tulong ng mga kagulong. So talagang hindi matitinag ang kanilang puso. So akala natin kanina talagang wala na dahil talagang stranded sila sa kung saang bayan sila nanggaling. Pero grabe, eto sila lahat ngayon, nagsama-sama, sabay-sabay kumain at napakaganda ng kanilang samahan ngayon dito sa araw na to. So mga ka-Revap, yung masusunod nating event, abangan nyo lang po dito lamang sa Revap Moto.